Si Kongresman Rodante Barguleta ay maghahain ng kaso laban sa ilang mga opisyal ng pamahalaan dahil sa maribayas o pagkiling nila sa pagpapatupad ng batas. Ayon sa mga ulat, nagkaroon ng mga hindi pantay-pantay na disisyon at aksyon mula sa mga kinauutulan na siyang nagtulak kay Barguleta upang magsampan ng kaso. Sa isang bahayag binatiko si Barguleta ang administrasyon ni Pangulong Ferdinand Kuting Jr. o PBBM. At ilan pa ang mga politiko sa kanilang umano'y hindi patas na pagtrato sa mga isyu at batas. Aniya, dapat maging patas at pantay-pantay ang pagpapatupad ng batas at hindi dapat ito naayon lamang sa kanilang pansariling interes o kapakarinabangan. Marami na raw ang naapektuhan ng ganitong klaseng sistema at panahon na para umaksyon. Patuloy nating bawantayan ng magiging takbo ng kasong ito at kung ano ang magiging hakbang ng administrasyon at mga politikong nabanggi inaasahan natin na ito ay magiging isang makabuluhang hakbang tungo sa mas patas at makatarunungang pamahalaan. At iyan nga ang balitang ating pakakatutukan. Ngunit bagong lahat, siguraduhin mag-subscribe at hit ang notification bell para sa patuloy na pagtutok sa mga subyap ng bagong balita sa tunay proses ng masa. Sir Mayor, matagal po ako investigador at naiintindihan ko po yung kwan, sitwasyon. I cannot find any motive or any logical reason for Mr. Santos to appear before the Sangguniang Bayan para i-depensa po kayo. Maliban lang kung kayo magkamag-anak na hindi magkaaway. Maliban lang kung kayo magkumpare ang dikit o maliban lang kung inutusan po nyo siya. Marami pong salamat, Mr. Chair. Thank you for the administration, uh, Congressman Ako. Uh, so Chair, Pong Dante, I, is I it related to the contempt yes, order? Yes, yes. Uh, uh, just a rejoinder. I'm not convinced with the explanation of the mayor. Dito pa lang mang po sa calendar of business. Kahit sino po sa inyo, magsasalita po ba kayo? I-depensa e yung mayor ninyo na walang utos? kung hindi kayo magkamag-anak, kung hindi kayo magkumpare, magkaibigan? Anong dahilan ni Mr. Santos para magsalita doon sa harapan ng konseho? Mr. Mayor, could you please answer that? Uh, kasi po, uh, si Mr. Santos ay... I... May intindihan ko sana, Mayor, kung siya ay haharap para sirain ka o maging witness laban sa iyo. Pero yun, dinidepensa ka eh. Again, Mayor Punsalan wrote ni Sanduniyang Panlalawigan at pinakilala niya si Loreto Santos, Mayor's Chief of Staff. Sir Ombudsman, ito lahat ang mga dokumentong nagpapatunay na kahit hindi siya sinertify pa ng HRMO na hindi nga sa kawani ng Sanggunian, Panlalawigan, ngunit lahat ng mga dokumentong ito, nagtaglay siya ng kapangyarihan dahil nga sa kagagawan ni Mayor Ponsalan. O oh, pero, sana po, uh, Mr. Representative ng Sanggunian Bayan, ma po ninyo yung binanggit naming joint resolution Because bago po po ako pumunta sa napakarami pa po, po ang sasabihin sa inyo sapagkat baka magtagal lamang. Ano po ba yung threshold na hinahanap natin? I remember in the Senate hearing with respect to that Senate resolution involving the mayor of Bamban. Hindi ko po alam kung anong dokumento ang nakakuha nila doon. Pero yung DILG, meron po ba ang DILG rito? Madam Representative from DILG, napakabilis po ninyong umaksyon pagdating sa mayor ng Bamban. I have nothing to do with, I don't know her from Adam. I'm from Tarlac but I don't know the mayor of Bamban. Ang nakikita ko lang, kami po 34 na track na dokumento na ang naiparhayag namin dito. Wala man lang pong gumagalaw sa DILG kung kayo po ay mag, uh, magsasampa ng kaso sa ombudsman. Pero yung mayor ng Bamban, di ko po alam kung ilang dokumento pong natang ang bilis po ninyo na nag-aksyon. Nasaan po ba yung DILG? Nang galing doon, napunta na ito. Oh. Ano po ba yung threshold, Madam? Um, good morning po, um, uh, Mr. Chair and the members of this um, committee. Um, sa Bamban po. Um, Mr. Chair, may I request that the uh, representative of the LG, uh, identify herself and the position that uh, she holds at the DILG? Yes po. Um, good morning, po again. I'm Attorney Charmaine Jacqueline Paulino. I'm the Regional Legal Officer of the ILG Region Three, Your Honor. Together with me are the um, lawyers from the Central Office, from the legal, um, the, the, legal, um, legal services. So, um, as regards po sa Bamban, um, actually po, um, the, the ILG Regional Office is not really included in the investigation. We just, we just assisted them. to um to um makipag-coordinate po with Bamban. But the task force includes the EILG lawyers from the central office, Your Honor. That's why the decision making as to the regional office po, wala po, we didn't take part po in the decision as to the filing of the case. It is the central office, Your Honor po. Nasaan po yung taga central office? Legal. Please. Okay, by the seat. Uh, good morning, Po uh, Your Honor, Mr. Chair. I'm attorney Leo Mingito from legal services of uh, the DLG. Uh, with regard to uh, po. Uh, have you taken your oath, attorney? Uh, not yet, your honor. Please come, uh, come, please administer the oath Sorry to tell the truth, the whole truth, nothing but the truth for this committee. So have you got thank you, Comsec. Uh, please proceed, attorney. Thank you, Mr. Chair. Uh, yes, po uh, sir, with regard to dun sabamban po ah, uh, uh, great po, po n task force done. So yung task force for yung uh, bidigyan po ng, ano, ng duty para po investigate. and para po mag uh, mag-file po ng ng case o ombudsman kapag po na pa na pag nakapag-build up po ng case. So with regard po sa sa San Simon sir, uh, as of now po uh, as far as I know Kasi, din po. Teka mo na Tony, ano ba yung threshold? Kasi nag-create pa lang nag-create pa lang kayo ng task force. Pero nakapag-initiate na kayo ng nakapag-file na kayo agad ng case sa ombudsman, you will realize that this committee has been conducting meetings. Pang-paniglian na ito, Mr. Chair. Pang-anim na ito. And the committee meetings speak volumes of documents proving the irregularity, massive irregularity in all respects. I agree po. Sir. Pero wala. Ang bilis-bilis kay Alice go. Yes, sir. I'm saying, hindi ko po kilala yun. Ano yung threshold? Meron po bang selective dito na if I say speaks volume, totoo ito. I agree po. Uh... Ay, bakit wala man lang I will I will direct you to uh, siguro ganito na lang. In Section 16 of Local Government Code, the grounds for disciplinary actions. An elective local official may be disciplined, suspended, or removed from office on any of the following grounds. Di ba? Nandito. Dishonesty, abuse of authority, misconduct in office, gross negligence, dereliction of duty, kung ito inahanap mo, nandito lahat. Eh. Kaya lang, nakalagay din naman kasi rito, Such other grounds as may be provided in this code and other laws. An elective local official may be removed from office on the grounds enumerated above by order of the court. So paano tayo magkakaroon ng order of the proper court kung hindi naman kayo mag initiate ng case? Para po sa ganun, magkaroon ng visa in Section 60? Uh, Your Honor, if I may po. Uh, with regard po sa department po kasi, uh, we, uh, we act according po dun sa AO 23 1992, if I'm not mistaken po, Your Honor. Uh, sabi po doon is uh, investigative lang po talaga ang DILG. We have no power po to initiate the uh, uh, a, a complaint po doon sa OP. So if may magko-complain po, uh, kami naman po uh, sumusunod lang po kami doon sa sinasabi ko pong AO. Sinabi, Para... Sinasabi ba ng Section 60 that DILG? Is not a party to file a complaint. Sinasabi ba? Maghihintay pa kayo na kung sino yung magpapile? Uh, wala naman po, sir. Pero, ah, uh, yun po. Yeah. Section 60 is very silent. Yes, correct po, sir. On whether or not you will file a case. Kung magpapile kayo, wala naman sinasabing violation dito kung kayo magpapile. Agree pero po. Sinasabi namin, despite the fact, this is already the sixth hearing of this committee. and obtain several documents already documenting irregularities and violations of existing laws, rules, and regulations. Ito na lang pinag-uusapan natin kay Mr. Santos. I agree, sir. They bypass civil service laws and regulations. Can you imagine he will appear in a barangay council, in a panlalawigan, by the mere letter of the mayor, but the mayor will later turn turn back against him. No, kaya sila na contempt. Kayo po nakikita nyo, naririnig nyo lahat ito ngayon, pero walang kumikibo. Sinabi pa rito na hindi kayo pwedeng mag ng case against Wala. hearing officials? Wala po, sir. Wala po, di ba? Correct, sir. O sinasabi ko po, ano ang threshold? Bakit si Alice Go, nag-file ka pa? Nag-create ka pala ng task force kami. Pang-anim na hearing na po ito. Ang ini ganito po eh. Kaya po kami inimbita namin kayo. With all due respect. As well as the presence of the representative from Ombudsman. I-open po natin yung ano. Kasi po rito sa... Attorney, uh... I'm the ombudsman. Dito po kasi sa inyong charter. Oh, uh, sir. Section 25, Republic Act 6770, penalties, paragraph 1, is not applicable kasi presidential decree ito. In paragraph 2, sabi po niya, in other administrative proceedings, the penalty ranging from suspension without pay for one year to dismissal. Ito po, no? From suspension without pay for one year to dismissal with forfeiture of benefits or fine ranging from 5,000 pesos To twice the amount malversed illegally taken, or blah, blah, blah. Taking into consideration circumstances that mitigate or aggravate the liability of the officer or employee found guilty of the complaint or charges. Can, can you please uh, enlighten the committee or uh, attorney? Before Attorney uh, Rofanan answer the query of Congressman the me the presence of Congressman Busita representing One Rider party. Thank you for coming, sir. Please proceed, Attorney. Uh, thank you, Mr. Chair. The, uh, it means, Your Honor, that the Ombudsman is the uh, administrative disciplinary uh, authority over public officials and may impose the appropriate uh, uh, penalty as uh, stated in, in those uh, range ranges uh, as authorized by law in accordance uh, with the evidence and the uh, facts of the case, Your Honor. And it says to dismissal. You can dismiss, niya, taking into consideration circumstances that mitigate or aggravate the liability of the officer. Ito pong mga nakalap naming ebidensya of irregularity and violations left and right. Don't they constitute aggravating circumstances to merit dismissal of the erring officials of San Simon? Attorney. Uh, Your Honor, uh, without prejudging the case and without preempting the appropriate office who will make the eventual uh, uh, resolution of the case your honor which is the office of the deputy ombudsman for Luzon uh, it suffices to state that the the uh, a case uh, may be refiled uh, if uh, there are additional evidence uh, especially the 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 one that uh Surface during uh, this series of hearings uh, that would uh, justify the refiling of the complaint and the revival of the uh, proceedings uh, of the uh, complaint against uh, the subject, uh, Your Honor. It could be that the, uh, I'm not familiar with the earlier case, uh, not previous, Your Honor, but it could be that the earlier complaint uh, filed by the complainant was found to be insufficient. Uh, to uh, find the probable cause at that time, but with the uh surfacing of the new pieces of evidence, uh, it could be that it could justify the refiling of the complaint. Since a resolution or decision of the ombudsman in preliminary investigation cases uh does not have the effect of a double jeopardy, so it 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 may be refiled uh with with the with with the pieces of evidence now discovered and uh. Unearthed, uh, Your Honor. Thank you. Thank you for the answer, uh, Mr. Chair. I'm not only referring, of course, to the earlier uh, joint resolution that we uh, tackled earlier, but I am hoping that the officer of the DILG will be serious enough to file the appropriate complaints based on the evidence we have gathered so far after six hearings of this committee so that paragraph two of section five. of the Ombudsman Charter will apply. Sayang naman ito. Uh, uh, Mr. Chair, if I may add po, dun po sa nabanggit ko po na AO number 23 series of 1992 under dun po sa rule 3 section 1, actually you are correct po sir that Uh, the OP through the DALG may initiate po the uh, com proper complaint. So, in uh, connection with this, how uh, Uh, I will ano po, uh, I will relay po, uh, doon po sa proper officials to initiate po the proper complaint po sa mga uh, airing officials po ng San Simon sir. So uh, the committee uh, expects uh, the commitment uh, taken by the uh, representative from uh, the ILG, uh, Mr. Chair. ALG? Yes, sir. Especially, I would like to uh, manifest also in relation to the aggravating circumstances that we made mention. The mayor of San Simon has been preventively suspended several times. Iba preventive pagkatapos yung final verdict, six months. I think, dalawa na po yung suspension niya for six months. And yesterday, Another preventive suspension was meted out by the Sanggunian Panlalawigan. What are we waiting for? Just ng limang, ano, limang suspension? Uh, this is duly noted for your honor. Doon po sa unang suspension niya, it involved the anomalous purchase of lands in connection with expansion. of the Municipal Hall of San Simon, Pampanga. The Ombudsman appreciated the report although medyo nabawasan lang ng konti yung it was simple uh, negligence yata in best na grave, whatever. Grave abuse, parang simple lang ang na-appreciate ng Ombudsman. We do not contest that because just the same, the Ombudsman meted out a six-month suspension sa Mayor. Pero, we would like to take advantage of the presence of uh, the Ombudsman. Despite the absence of a valid contract as basis for the payment, the Municipality of San Simon, represented by Mayor Ponsalan, disbursed the amount of 35 million to one G.N. Jebelin on February 14, 2020. <clears throat> and another 10 million 7200 pesos on the same date under a separate voucher for a total of 45 million 7200 pesos. During the hearing, the officials of San Simon admitted that the expansion plan of the municipal hall was not included in the approved comprehensive plan of the LGU. They also admitted. that it was not in the comprehensive land use plan or CLUP. The last subject matter of the anomalous sale are subject of a petition dated November 11, 2005 in the RTC of Makabebe, Pampanga, docketed as SP Special Proceedings Number 05-0534M. Gian Jebilim does not appear as one of the heirs of Artemio Reyes Sr., the, re the, registered owner of the subject lots in the, in the latter's last will and testament. The probate court appointed engineer Artemio Reyes Jr. and Grace Marie Reyes Gonzalez as joint administrator of the estate of decedent Reyes. The COA already issued a notice of disallowance of this anomalous transaction. Mamaya po'y itatanong natin sa ko, what happened with the appeal of Mayor Ponsalan to your notice of disallowance? Prior to signing of the vouchers relative to the purchase of the lot, subject matter of Resolution Number 20-06, the Municipal Budget Officer Municipal accountant and the municipal treasurer notified Mayor Punzalan in their letter. Magandang balita ang hatid namin sa inyo ngayong araw. Sa pagtatapos ng aming balitaan, nagbigay kami ng mga mahalagang impormasyon. Maraming salamat sa pagtutok at pagsuporta sa aming programa. Huwag kalimutang manatili sa mga susunod na araw para sa mga bagong balita at mga kwento na dapat nating abangan. Mula sa boses ng masa, magandang araw, Pilipinas.